driver sa Tibet sa China na abutan ng rock falls sa daan. Nakaligtas kaya ang driver mula sa insidente? Ang update po sa balita niyan, aming ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores, ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Lunes. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nakarating na sa India para sa kanyang 5-day state visit sa bansa. Philippine at Indian Navy nagsagawa ng joint sail activity sa West Philippine Sea. Mga anti-North Korean speakers kinalas na ng Seoul sa demilitarized zone nito. Russia at China nagsagawa ng artillery and anti-submarine drills sa Sea of Japan. At Kasheninnikov volcano sa Russia muling nag-alboroto matapos ang ilang siglo. Nakarating na po sa India si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa kanyang 5-day state visit sa New Delhi. Ang pagbisita ng PBBM sa India ay bunsod ng imbitasyon sa kanya ni Indian Prime Minister Narendra Modi. Inaasahan na ang pagbisita ng Pangulo ay magbubunga ng mga bilateral agreements mula sa iba't ibang larangan. Kabilang narito ang mga pakikipagtulungan sa batas, kultura, agham, teknolohiya at iba pa. Una rito ay makikipagkita at kukumustahin din ng Pangulo ang Filipino community sa New Delhi. Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, nasa 200 Pinoy na karamihan na nasa New Delhi ang dadalo sa meet and greet ng Pangulo. Sa datos ng gobyerno, nasa 1,356 ang kabuang rehistradong Pinoy sa India. Pagkatapos nito, bibisitahin ni PBBM Manglore ang tinaguriang Silicon Valley ng India para makipagpulong sa mga business leaders ng bansa. Magkakaroon din ng bilateral meeting sina PBBM at Indian Prime Minister Modi sa New Delhi. Samantala, itinalaga naman ni PBBM bilang caretakers ng gobyerno nito sina Agrarian Reform Secretary KONTRA III at Education Secretary Sonny Angara. Tumindig ang alyansa ng Philippine at Indian Navy para labanan ang impluwensya ng China sa West Philippine Sea o WPS. Ayon po sa dalawang bansa, ipagtatanggol nila ang bukas at malayang Indo-Pacific region. Inihayaga ng National Security Council na nagkasundo ang Pilipinas at ang India na magsagawa ng mga joint patrols sa WPS. Makakasama ng Philippine Navy sa 2 araw na paglalayag sa WPS ang 3 barko mula sa Indian Navy Eastern Fleet na INS Mysore, Kiltan at Shakti. Inihayag din ni Indian Ambassador Sriharsh Komarjain na naging matagumpay ang kanilang pag-uusap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ibinida rin ni Ambassador Jain na makasaysayan ang bagong alyansa ng 2 hukbong pandagat. I'm glad to inform you that the 2 navies will engage in a maritime cooperation activity for the first time when the Indian naval ships depart the Manila harbor on August 3. This historic visit of the Indian naval ships and the upcoming maiden maritime cooperation activity collectively set a positive tone for the state visit of President Ferdinand Marcos Jr. to India next week, underscoring the deepening partnership and expanding cooperation between our 2 nations. Nagpahayag naman si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. na noon pa man ay maayos ang kolaborasyon ng mga Pilipino at Indianong sundalo. Nagsimula yung joint sale natin with the Indian Navy kahapon, August 3, and then hanggang ngayon, August 4. And so far, maganda yung results. We have met our objectives for the exercise. At first time in the history na nagkaroon tayo ng joint sale with Indian Navy. So we are hoping na magtuloy-tuloy ito so that mas marami pa tayong gagawin mga exercises and activities with the Indian Armed Forces.
Layo ng Alyansang Pilipinas at India na palakasin ang presensya ng kanilang puwersa sa WPS. Sa gitna po yan ng mga hamong kinakaharap ng naturang rehiyon dahil sa China. Matapang na hinamon ng Philippine Coast Guard o PCG ang na-monitor nilang Chinese research vessel sa loob ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Sinabi ni PCG Chief Admiral Ronnie Hilgavan na kanilang ipinadala ang isang Maritime Domain Awareness aircraft para maiging manmana ng siyang Yanghong 05 sa layong 14.92 nautical miles ng Babuyan Island nitong linggo. Ayon kay Gavan, naglabas ng radio challenge ang PCG aircraft sa barko ng China ngunit hindi naman ito tumugon sa babala. Bagaman ito ang ikinilos ng Chinese vessel, patuloy ang monitoring ng PCG sa naturang barko. Ayon sa PCG, umalis ang Guangdong Province sa China ang naturang Chinese vessel noong June 5 at nakapasok ito sa EEZ ng Pilipinas noong June 7 sa 130 nautical miles ang layo mula sa pampang ng Burgos, Ilocos Norte. Pero umalis naman ito noong June 9 at pumasok muli sa katubigan ng Pilipinas noong July 31. Dagdag pa ng Coast Guard na kapagsagawa ng Maritime Scientific Research ang naturang barko ng China ng halos 22 araw matapos ang labas-masok nito sa EEZ ng Pilipinas. Matagumpay na naisagawa ng Armed Forces of the Philippines o AFP kasama ang United States Military ang isang joint simulation exercise sa Clark Air Base. Bahagi nito ay nagsagawa sila ng rapid airlift ng mga relief goods sa mga komunidad na apektado ng nagdaang mga bagyo sa Pilipinas. Kasama sa mga pinadala ng mga sundalo ay mga family food packs na mula sa Department of Social Welfare and Development para sa mga pamilyang nabaha. Ginamit ng AFP at ng US military ang US MV-22 Osprey aircraft para ipakita ang kahalagahan ng interoperability, swift logistics coordination at disaster response readiness sa ganitong mga pagkakataon. Sinubaybayan naman ni Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr., AFP Chief General Romeo Browner Jr. at US Ambassador Mary Kay Carlson ang naturang operasyon. Mula rito ay muling inihayag ni Carlson ang ironclad support ng Estados Unidos para sa ating bansa, partikular na ng US Indo-Pacific Command sa paghahatid nila ng tulong sa AFP, lalo na sa paghatid ng tulong sa mga tinamaan ng kalamidad. Nasa 200,000 mga botante nang nakapagparehistro para sa barangay at sangguniang kabataan election o BSKE, ayon po yan sa COMELEC. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, hindi pa ito ang kabuuang bilang ng mga nagparehistro dahil pakonti-kontian niya ang dumarating na reports mula sa field. Plano ng poll body na maabot ang 1 million registrants para sa BSKE ngayong 2025. Bilang tugon dito ay nagtalaga ang COMELEC ng 18 Special Registration Anywhere Program o SRAP site sa Metro Manila hanggang August 7. Gayunman, sinimulan na noong 1 ng Agosto ang 10-day nationwide voter registration para sa BSK polls kung saan inaasahan na matatapos ito sa 10 ng Agosto, araw ng Linggo. At mapapakamot na naman po sa ulo ang mga motorista dahil magiging epektibo na bukas, Agosto 5, ang higit sa pisong hike sa mga produktong petrolyo. Batay sa nilabas na advisories ng kumpanya ng langis, kanilang itataas ng 1.90 ang presyo ng kada litro ng gasolina. 1.20 naman ang hike sa diesel habang piso ang dagdag sa presyo sa kada litro ng kerosene o gaas. Una nang iniugnay ng Department of Energy ang price hike sa oil product sa inaasahang supply distributions o disruptions kasunod na ipinatupad na sanctions ng Estados Unidos laban sa Russia at Iranian oil. Inaasahan ng pag-asa ang mainit na panahon dahil sa monsoon break na magaganap sa bansa. Sa kabila nito, hindi pa rin inalis ng State Weather Bureau ang posibilidad na makararanas ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga pag-ulan ng at pagkidlat sa maraming bahagi ng bansa at kabilang na po riyan ang Metro Manila. Tinukoy naman ng pag-asa ang Batanes at Babuyan Islands lamang ang apektado ng habagat sa ngayon. Samantala, patuloy na binabantayan ng Weather Bureau ang isang low pressure area o LPA na nasa paligid ng Philippine Area of Responsibility o PAR.
Susunod, South Korea inalis ang loudspeaker sa border ng North Korea. Hungary tutol sa pagsali ng Ukraine sa NATO. At Hamas may kondisyon bago pangalagaan ang mga bihag nitong Israeli. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Family Fun Run 2025 is brought to you by our Platinum sponsors. Our Gold sponsors. Our Silver sponsors. And our Bronze sponsors. With our participating merchants. Tinanggal na ng South Korean military ang mga loudspeakers na kinabit nila sa kahabaan ng Demilitarized Zone o DMZ border ng North Korea. Kamakailan nagpatugtog ng malalakas na musika at mga balita ang gobyerno ng South Korea tungkol sa buhay sa labas ng gobyerno ni North Korean leader Kim Jong-un. Bahagian nila ito ng kampanya ng Seoul na magbigay ng impormasyon laban sa Pyongyang. Dati nang iniutos ni South Korean President Lee Jae-myung na itigil na ang pagsasagawa ng mga propaganda broadcasts. Ito anya ay upang humupa na ang tensyon sa pagitan ng Seoul at Pyongyang. Pero sa kabila ng pagsisikap ni Lee, tumanggi naman ang North Korea sa anumang pakikipag-ugnayan sa gobyerno ni Lee. Ayon kay Kim Yo-jong, kapatid ni Kim Jong-un, wala silang interes sa anumang polisiya o panukala ng Seoul. Hindi na rin anya maibabalik ang relasyon ng dalawang Korea. Samantala, tiniyak ng South Korean military na hindi makaaapekto sa kanilang kahandaan sa seguridad ang pagtatanggal nila ng loudspeakers sa DMZ border. 장식했습니다. Ipinagutos si US President Donald Trump ang paglalagay ng kanilang nuclear submarines malapit sa Russia. Nuclear submarine. Oh yeah, well we had to do that. We just have to be careful. And a threat was made and we didn't think it was appropriate, so I have to be very careful. So I do that on the basis of safety for our people. A threat was made by a former president of Russia and we're going to protect our people. Ang hakbang ay kasunod ng palitan ng salita ng US President kay Russian Deputy Secretary Council Chairperson Dmitry Medvedev ukol sa paggigipit nito sa Russia. Sinabi kasi ni Medvedev na magkakaroon ng Cold War at mapipilitan silang magamit ang nuclear capabilities nila kung gigipitin pa sila ng US. Una nang sinabi ni Trump na bibigyan niya ng 10 araw si Russian President Vladimir Putin upang tumugon sa ceasefire deal nila ng Ukraine bago niya ito parusahan. Nagsagawa ang Russia-Chinese Navy ng joint artillery and anti-submarine drill sa Sea of Japan. 此前，我们中俄双方稳编组成联合指挥部，依据演习计划和演练方案，组织了图上推演，对组织形式、兵力协同等问题进行了深入探讨，并修订完善演练科目方案和安全预案，
同时围绕水下攻防、远潜救生等相关课题，开展了专业交流。 Ayon sa mga eksperto, namataan nga sa hilagang bahagi ng Japan ang isang Russian anti-submarine ship at 2 Chinese destroyers na nagsasagawa ng routinary patrol sail. Ayon naman sa China, bahagi ito ng kanilang Maritime Interaction 2025 exercises na nakatakdang matapos sa mga susunod na araw. Magugunitang sumailalim ang Russia at China sa isang no-limit strategic partnership iilang buwan lamang matapos magsimula ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine na nagbigay daan sa regular na pakikipag-ugnayan ng kanilang kapwa sandatahang lakas. Isinagawa ang naturang aktibidad 2 araw matapos iniutos ni US President Donald Trump ang paglipat ng posisyon ng 2 nuclear submarine ng Estados Unidos bilang tugon sa mga komento ni former Russian President Dmitry Medvedev. Познакомился с вашими командирами кораблей, с командирами соединений. И это, прежде всего, опыт общения, это большое значение имеет для нас обоих. Мы понимаем друг друга, понимаем наши действия взаимные, что нам предстоит, какие задачи выполнять. Pinopondohan umano ng India ang panig ng Russia sa giyera nito sa Ukraine ayon sa isang opisyal ng White House. So what he said very clearly is that it is not acceptable for India to continue financing this war by purchasing the oil from Russia. People will be shocked to learn that India is basically tied with China in purchasing Russian oil. That's an astonishing fact. India portrays itself as being one of our closest friends in the world, but they don't accept our products. Sa isang live interview, sinabi ni White House Deputy Chief of Staff Stephen Miller na sa pagbili ng India ng langis mula sa Moscow ay tila pinopondohan ng New Delhi ang opensiba ng Russia sa Ukraine. Inihambing pa rito ang India sa gawain ng China kung saan sinabi nilang tila magkakuntsaba ang tatlong bansa sa pagbuhay ng ekonomiya ng Russia upang maipagpatuloy nito ang pag-atake sa Kiev. So President Trump, he wants a tremendous relationship and has had always a tremendous relationship with India and the Prime Minister. But we need to get real about dealing with the financing of this war. So President Trump, all options are on the table to deal diplomatically, financially, and otherwise with the ongoing war in Ukraine so we can achieve peace and end the war that the Democrat Party and Joe Biden are responsible for. Ayon naman sa gobyerno ng India ay magpapatuloy pa rin ang kanilang pagbili ng langis mula sa Moscow sa kabila ng panggigipit ng Estados Unidos. Kasalukuyang wala pang inilalabas na pahayag ang Indian Embassy sa Washington ukol sa naging pahayag ni Miller. Maaalalang pinatawan ng 25% tariff ng Administrasyong Trump ang India bilang resulta ng pakikipagkalakalan nito sa Russia. Dagdag pa rito ay nagbanta si US President Donald Trump na tila papatawan nito ng 100% additional tariffs ang mga produkto ng Estados Unidos na iniaangkat ng mga bansang patuloy pa rin na tumatangkilik sa mga produkto ng Russia. Noong Sabado, inakusahan ng hepe ng UN Relief and Works Agency for Palestine Refugees o UNRWA ang Gaza Humanitarian Foundation o GHF. Ayon po sa UN, pinalalala ng GHF ang humanitarian crisis sa teritoryo. Dagdag para ehensya, ang foundation na ito na ipinalit ng US at Israel bilang tagapamahagi ng tulong sa Gaza ang may kagagawan ng 1,400 pagkamatay ng mga Gazan dahil sa gutom. Alamin po natin ang karagdagang detalye mula kay Rosel Feria. Sa isang social media statement, sinabi ni UNRWA Commissioner General Philippe Lazzarini na sinasadya ng GHF na pahinain ang uncoordinated humanitarian efforts habang patuloy namang hinaharangan ng Israel ang UNRWA na maghatid ng aid sa Gaza mula noong 2 ng Marso. Ayon kay Lazzarini, layo ng taggutom sa Gaza na gawang tao na palitan ng sistema ng UN gamit ang GHF. Inakusahan ni Lazzarini ang anyay sistemahan na may kagagawa ng pagkamatay ng may 1,400 katao dahil sa gutom. Batay sa data ng UN, may 1,373 na Palestinians ang nasawi habang naghahanap ng makakain. 859 ng mga insidente ay naganap malapit sa distribution sites. 514 naman ay sa ruta ng mga convoy. Ayon sa UN, ito ay mula sa pag-atake ng Israel military. Nagsimula ang operasyon ng GHF noong Mayo na may pahintulot ng Israel.
Namamahagi ito sa 4 na distribution points sa Gaza. Inilarawan ng mga saksi ang kaguluhang nagaganap sa mga distribution points kung saan humaharap ang mga sibilyan sa nakamamatay na panganib habang nagbabaka sakaling makatanggap ng aid supplies. Ang mga pahayag na ito ni Lazzarini ay sa gitna ng pagsabog ng karahasan noong katapusan ng Hulyo na ikinamatay ng 105 Palestinians at ikinasakit ng 680 malapit sa ruta ng tulong. Nanawagan ito ng agaran at walang kondisyong pagbubukas ng border upang maiwasan ang paglala ng taggutom sa Gaza. Rosel Feria, Washington DC para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Patuloy naman ang tensyon ng puwersa ng Ukraine sa Russia matapos ang serye ng drone attacks na tinarget ang isang pasilidad ng oil refinery sa Sochi. 3 sibilyan ang naiulat na nasawi at maraming infrastruktura ang nasira matapos ang sunod-sunod na drone strikes. Nagliab ang pasilidad na nagresulta sa malawakang sunog at pansamantalang pagkaantala ng operasyon sa lugar. Bagamat hindi kumpirmado ng Ukraine ang direktang pananagutan, ito ay bahagi umano ng kanilang pagdiin ng puwersa sa mga target na nagbibigay suporta sa operasyon ng Russia sa digmaan. Binisita noong nakaraan ni Steve Witkoff ang Gaza kung saan inilahad niya ang economic recovery agenda ng administrasyon ni Trump. Subalit sa halip na papuri, batikos ang sumalubong sa kanya mula sa Hamas at iba pang grupong Palestino nga tinawag ang kanyang presensya bilang insulto. Habang hindi pa humuhupa ang tensyon sa gitnang silangan, magtatangka makipagpulong si Witkoff sa mga opisyal ng Russia. Subalit ayon sa mga eksperto, tila inuuna ng administrasyon ang geopolitics kaysa sa makataong aksyon. Nababahala ang United Nations sa patuloy na pagkamatay ng mga bata sa Gaza. Humaharap anya mga ito sa matinding humanitarian crisis na kailangan ng aksyonan ng international community kung nais nitong wag nang lumala pa ang malawakang kagutuman sa teritoryo. Narito ang report ni NJ de Guzman. Sa New York, kababalik lang mula Israel at Gaza, dinitalye ni UN Children's Fund Deputy Executive Director Ted Chaiban ang kalagayan ng mga bata sa teritoryo sa ilalim ng walang humpay na pag-atake ng puwersang Israel. Ayon kay Chaiban, libo-libong mga bata ang nasawi na mula nang magsimula ang labanan sa Gaza. Over 18,000 children have been killed in Gaza since the beginning of the war. That's an average of 28 children a day, the size of a classroom gone. Dagdag ni Chaiban, lumampas na sa pamantayan ng taggutom ang teritoryo. Anya, isa sa 3 katao sa Gaza ang hindi kumakain ng ilang araw. We now have 2 indicators that have exceeded the famine threshold. 1 in 3 people in Gaza are going days without food, and the malnutrition indicator has exceeded the famine threshold with global acute malnutrition now at over 16.5%. Kinumpirma ng UN official kung ilang daang libong bata sa Gaza ang nanganganib, magdanas ng malubhang malnutrisyon. Today, more than 320,000 young children are at risk of acute malnutrition. Sa kabila ng pagluluwag sa border, upang makapasok ang may 1,500 UNICEF trucks, lula ng pagkain, gatas at produktong pangkalinisan, kakaunting dami ng supplies ang pinayagang makatawid malayo sa bilang ng kinakailangan. Nanawagan si Chaiban na payagang makapasok sa Gaza ang mas maraming humanitarian at commercial supplies kabilang ang pagkain, tubig at power generation equipment. NJ de Guzman para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Matatapos lamang ang kaguluhan sa Ukraine kung parehong tatanggapin ng West at ng Kyiv na hindi maaaring maging miyembro ng North Atlantic Treaty Organization NATO ang Ukraine. Yan po naging pahayag ni Hungarian Prime Minister Viktor Orbán sa kanyang talumpati sa Esztergom. Ipinunto ni Orbán na ang pagsali ng Ukraine sa NATO ay magdadala ng panganib na masangkot ang Europa sa isang full-scale war laban sa Russia. Kaya hinikayat nito si Ukrainian President Volodymyr Zelensky at ang West nations na talikuran na ang pagsusulong sa ideya na maging state member ng NATO ang Ukraine.
Ayon kay Orban, darating lamang ang kapayapaan kung kikilalanin ng mga taga-Europa at ng Kiev ang katotohanang hindi kailanman papayagan ng Russia ang NATO na magtatag ng presensya nito sa kanlurang hangganan ng Ukraine. Ilang beses nang tumanggi ang Hungary na magpadala ng armas kay Zelensky. Sa halip, patuloy na nanawagan ng Budapest sa lahat ng partido na magsagawa ng diplomatikong solusyon at agarang tigil putukan sa nasabing rehiyon. Sa Brazil, nagprotesta ang mga residente sa labas ng US Consulate sa Sao Paulo upang labanan ang 50% taripang ipinapataw ng Estados Unidos sa mga produkto ng kanilang bansa. Ayon sa mga demonstrador, nangingialam ang US sa soberanya ng Brazil. Narito ang report ni Net 25 correspondent Myla Simbulan. Noong Biyernes, numagda si Pangulong Donald Trump ng isang executive order na naglalapat ng karagdagang 40% taripa sa Brazilian goods na tumototal na ngayon sa 50%. Dahil sa taripang ito ng US sa Brazil, isang malawakang protesta ang sumabog sa bansa at inaakusahan ang mga aksyon ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump bilang tahasang pakikisawsaw nito sa politika ng Brazil. Então a gente vai demonstrar que não é uma força externa que vai obrigar a gente a mudar, inclusive, nossa Constituição, nosso ordenamento jurídico. Né? Então, a soberania, né, tem que ser... Noong 9 ng Hulyo, inanunsyo ni Trump ang plano nitong pagpapataw ng mataas na taripa sa Brazil. Iniugnay ng Pangulo ang hakbang sa kanyang oposisyon sa pagliligtas kay dating Brazilian President Jair Bolsonaro. Ang paglilitis ay kaugnay ng di umano'y tangka nitong agawin ang posisyon ng matalo ito sa eleksyon noong 2022. Noong Hulyo, sinuspindi ng Washington ang visa ng 8 Brazilian Supreme Federal Court Justices na naglilitis kay Bolsonaro. Dahil dito, dineklara ni Brazilian President Luiz Inácio Lula da Silva noong 17 ng Hulyo na hindi papayag ang Brazil na makialam ang ibang bansa sa internal affairs nito. Sinuportahan ng mga demonstrador ang pahayag na ito ni Lula. Eles denunciando, nós não queremos interferência dos Estados Unidos aqui no nosso país. Nosso país é soberano, tem governo, tem Constituição e precisa ser respeitado. E quem cometeu o crime, como o Bolsonaro, precisa ir para trás das grades muito em breve. Samantala, itinutulak ni Lula ang karagdagang exemption sa 50% tariffs, kabilang na ang mga produktong kape at karneng baka. The tariffs, as they were imposed, they are clearly political interference in Brazilian domestic process, both legal and political, and has the clear intention to force Brazil to shift towards the right in the forthcoming presidential elections next year. That's not just a matter of saving Mr. Bolsonaro, but instead to prompt Brazilian electors, voters, to side with the right-wing side of Brazilian politics. Dapat na nagsimula noong 1 ng Agosto na delay ang pagpapataw ng taripa sa Brazil. Magsisimula ang mga ito sa mga produkto ng Brazil papasok ng US mula sa 1 ng Oktubre upang bigyan ng kaunting palugit na makaayon ang exporters. Myla Simbulan, Swarthmore, Pennsylvania para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Umalma naman ang European Union at Mexico laban sa desisyon ng Estados Unidos na magpataw ng 30% taripa sa foreign exports ng mga ito. Nagbabala ang mga ito na magdudulot ang taripa ng matinding pinsala sa pandaigdigang merkado at sisirain nito ang mga malalakas na relasyon nito sa mga kaalyado. Narito po ang karagdagang mga detalye mula kay Net 25 correspondent Anna Quay. Kapwa tiniligsa ni na European Commission President Ursula von der Leyen at Mexican President Claudia Sheinbaum ang 30% taripa ng US sa mga produktong pang-export ng mga ito. Ani von der Leyen, hatid na mga taripa ang matinding pagpatid sa transatlantic supply chains. Nagbanta rin ito ng pagganti kung kinakailangan. Inanunsyo ni Pangulong Donald Trump na ang bilateral trade sa pagitan ng EU at US ay matagal nang hindi patas at kulang ng reciprocity. Ani von der Leyen, kahit panais nito ang solusyong napagkasunduan, aaksyonan niya ang bloc upang ipagtanggol ang interes ng bansa sakaling pumalya ang pag-uusap. Samantala, tinuligsa rin ni Sheinbaum ang mga taripa at nanawagan ng mas matatag na kooperasyon panrehiyon upang pasulungin pa ang kakayahan ng North America.
Sa gitna ng pagtutol ng dalawang leader sa karagdagang mga buwis sa kani-kanilang mga produkto, sinabi ni Sheinbaum na itutuloy ng Mexico at US ang mga negosasyon nito sa darating na mga araw. Ana Cui, Las Vegas, Nevada, para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Umabot sa libo-libo ang nagmarcha sa Harbour Bridge sa Sydney, Australia bilang pagkondena sa nagaganap na giyera at kagutuman sa Gaza. Pinangunahan ng Gaza Action Group ang nasabing pagtitipon kahit pa walang tigil ang malakas na pag-ulan. Ayon sa kanila, aabot sa 50,000 ang mga nagmarcha ngunit nahirapan ang mga otoridad na malaman ang saktong bilang dahil sa kapal ng mga dumagsang tao. For him to see this and to be with him like he's my best mate, you know what I mean? And we are together just to show this is my family, this is my child. If that was my child in Gaza, you know, I never want to dream of that situation. And, you know, we're seeing it in front of us right now and, you know, nothing's happening. Ayon sa grupo, panawagan nila na matapos na ang kagutuman at giyera sa Gaza. Sumusuporta rin sila sa pagiging isang independent state ng Palestine. Humakot ng libu-libong pro-Palestine supporters ang nasabing marcha matapos ang ilan ding marcha sa Melbourne. Nakatakda naman mag-usap si Canadian Prime Minister Mark Carney at US President Donald Trump sa mga susunod na araw. Canada's strong. We can give ourselves far more than anyone can take away. We're building this great country. I just met with the Premier, building BC, building Canada, building in a Canadian way, building sustainably, building together, building positively, and that's what we're going to do. And yes, we'll come to something with the Americans, something constructive with the Americans. Kasunod ito ng pagpataw ng Estados Unidos ng 35% tariff rate sa mga produktong hindi saklaw na US-Mexico-Canada Trade Agreement na ikinidisplaya naman ng parehas na Canada at ng Mexico. Nagpaabot na rin si US-Canada Trade Federal Cabinet Minister Dominic LeBlanc ng liham kina U.S. Commerce Secretary Howard Lutnick and U.S. Trade Representative Jameson Greer upang masimulan na ang diskusyon patungo sa kasunduang makatutulong sa parehong ekonomiya ng Estados Unidos at ng Canada. The trade negotiations with the U.S., as you know, we're seeking the best deal for Canadians. We have not yet reached that deal. Negotiations will continue until we do. Minister LeBlanc and senior officials will remain in Washington in pursuit of that goal. Look, these are complex, they're comprehensive, they're constructive negotiations with the Americans are ongoing. It's possible that they may not conclude by the 1st of August, but we'll see. The team's there, we're working hard, conversations today, myself, so we'll see. There are, and the specific aspect of the question included a reference to the European Union deal, and could our accord with the United States include commitments on investments and other aspects? And I just observed that there are many areas for cooperation between Canada and the United States, including defense spending, security spending, investments, which is one of the reasons why we're having these broader discussions. Sinabi ng Hamas na handa silang magbigay ng tulong medikal sa kanilang Israeli hostages kapalit ng ilang kondisyon. Sa kondisyon ng Hamas, agarang ibibigay ang mga kinakailangang tulong ng kanilang mga bihag sa oras na itigil na ng Israel ang kanilang pag-atake tuwing magbibigay ng tulong sa mga Palestino. Ayon sa Israel, nasa 50 ang bilang ng mga Israeli hostages, ngunit 20 lamang ang pinaniniwala ang buhay pa. Sa ngayon, hindi pinapayagan ng Hamas na makalapit ang mga humanitarian organizations sa kanilang mga bihag. Kaunti o wala ring alam ang mga pamilya nito sa kanilang kasalukuyang lagay sa kamay ng Hamas. Noong nakaraang linggo lang ay inilabas ng Hamas ang video ng isa sa kanilang bihag na Israeli na si Evyatar David. Makikita sa footage ang halos butot balat ng pangangatawan nito. Pinakita rin ang paghukay nito sa lupa na sinasabing kanyang paglilibingan. Inanunsyo ng Foreign Ministry na Israel na magsasagawa ng special session ng United Nations upang pag-usapan ang sitwasyon ng mga bihag sa kamay ng Hamas.
Samantala, formal nang naghain ang House of Representatives ng Motion for Reconsideration o MR sa Korte Suprema para hilingin na ang baguhin nito ang pasya ukol sa reklamong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa inihaing MR, nanindigan ang Kamara na legal at naaayon sa saligang batas ang naging proseso ng pagpasa ng impeachment complaint noong February 5 sa Senado laban kay VP Sara. Kasabay nito, hinamon ng Kamara ang desisyon ng Korte Suprema na anilay mga factual errors at retroactive due process rules na umano'y maaaring makasira sa balanse ng kapangyarihan sa gobyerno. Samantala, sa issue kung dapat pa bang hintayin ng Senado ang pinal na desisyon ng Korte Suprema dahil sa MR na ipinasa ng Kamara, sinabi naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na kasamaan niya ito sa tatalakayin ng Senado sa August 6, Miyerkules. Kung pakikinggan namin ang lahat ng appeal ng iba't ibang panig, whether House of Representatives, whether academe, whether lawyers group, etc. Kung lahat pakikinggan at susundin, hindi naman po yata sang-ayon yung Senado na hindi mag-decide on its own. Susunod, driver na kaligtas mula sa rockfall sa Tibet. F1 tycoon guilty sa kaso ng korupsyon. At Superman, tinalo ang Fantastic Four sa sinihan. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pang mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos, every Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Nakaligtas mula sa biglaang rockfall ang isang driver ng kotse sa Tibet, China. Sa dashcam footage, makikita po ang pagdaan ng isang oil tanker sa makitid na gulod. Nang makalapit na ito sa kotse, biglang nagsipagbagsakan ang mga malalaking bato mula sa gilid ng bundok. Nabagsakan ng mga bato ang oil tanker, nadamay pa ang harapan ng kotse. Ilang segundo lamang at natabunan din ng mga bato ang kotse. Dito na natigil ang recording ng video. Mabuti na lamang kaagad na nakatakas ang driver bago tuluyang maipit sa mga debris. Sa police report, naging marupok ang mga pundasyon ng bundok sa lugar dahil sa walang tigil na buhos ng ulan sa China, bunsod ng nagdaang bagyong nananasa dito. Mahigit sa 60 katao ang nasawi sa paglubog ng isang bangka sa baybayin ng Yemen. Sa report, alula ng barko ang nasa 150 katao bago ito lumubog malapit sa Arabian Sea. Sinabi ni Provincial Health Official Kadir Bajamil, 10 individual ang kanilang nasagip mula sa insidente, kabilang ang 9 na Ethiopians at isang Yemeni. Patuloy naman ang paghahanap ng mga rescuers sa natitirang mahigit 70 taong nawawala pa. At
mahigit naman sa 4 na kataong nasawi dahil sa matinding pagbaha sa silangang rehiyon ng Taiwan, bunsod na walang tigil na pag-ulan. Ayon sa report, 3 katao ang nawawala habang nasa 77 naman na nasaktan dahil sa kalamidad. Mahigit sa 5,000 residente na ang inilikas patungo sa mga evacuation shuttles dahil nalubog na sa baha ang kanilang mga tirahan. Malaki na rin ang naging pinsala ng mga pagguho ng lupa at malawakang pagbaha sa bansa sa sektor ng agrikultura ng Taiwan. Ayon sa Central Weather Administration ng Taiwan, mahigit 2.6 meters na ang tubig ulan ang bumuhos sa buong bansa sa nakalipas na 7 araw. Mas mataas ito kumpara sa average annual rainfall ng Taiwan at 2.1 meter. Sa ngayon, patuloy ang recovery efforts ng gobyerno ng Taiwan mula sa naging epekto ng Typhoon Danas sa bansa kahit 1 buwan na ang nakalipas matapos ang pananalasa ng naturang bagyo. Muli namang nag-alburuto ang crashing NITO volcano sa Kamchatka Peninsula matapos ang mahigit sa 600 taon na pagiging dormant nito. Sa pagputok ng naturang bulkan ay kasunod ng malakas na magnitude 8.8 na lindol na yumanig sa Far East region ng Russia. Ayon sa Institute of Volcanology and Seismology ng Russia, maigi nilang binabantayan ang kalagayan ng bulkan matapos itong magbuga ng 6,000 meters na ash plume. Sa ngayong nananatili na sa moderate explosive activity ang bulkan, bagaman dumadalang na ang volcanic activity na naitatala ng ahensya sa nakalipas na 24 oras. Sa Bihar, India, nakaligtas sa tiyak na kapahamakan ang isang 2 taong gulang na bata matapos kagatin ang pumulupot na ahas sa kanyang kamay. Kinilala sa ulat ang bata na si Govinda Kumar. Ayon sa kanyang pamilya, naglalaro si Govinda sa labas ng kanilang bahay nang makita nito ang cobra. Inusisa nito ang cobra at binato. Dahilan para lumapit ang ahas at pumulupot sa kanyang kamay. Tumakbo ang buong pamilya kay Govinda para iligtas ito sa makamandag na ahas. Subalit, nagulat na lamang ang pamilya nito nang biglang kinagat ni Govinda ang ahas. Patay ang ahas at hinimatay naman ang bata na nakalunok ng kaunting venom. Subalit ayon sa mga doktor, sapat lamang ang naturang venom para makatulog siya. Nasa ligtas na kondisyon na si Govinda pero patuloy pa rin siyang minumonitor ng mga doktor. Nag-plead ng guilty ang bilyonaryong si Ong Beng Seng sa kasong korupsyon na isinampa sa kanya sa Singapore. Inamin niya na tinulungan niya si dating Transportation Minister Subramaniam Iswaran na itago mga ebidensya habang iniimbestigahan siya sa katiwalian. Binigyan diin ni Ong ng mga mamahaling regalo si Iswaran. Kabilang narito mga all expenses paid trip at access sa private jet. Nakatakdang ilabas ng korte ang sentensya nito para kay Ong sa August 15. Samantala, nasa 3,200 na mga manggagawa ng aerospace company ng Boeing ang nagsagawa ng isang strike. Nagsama-sama ang mga empleyado galing sa Boeing facilities ng St. Louis, St. Charles, Missouri at Mascota, Illinois. Ito ay kasunod ng kanilang pag-alma sa modified 4-year labor contract ng Boeing. Ayon sa kontrata, tataas ng 20% sa 4 na taon o 5% kada taon na sweldo ng mga manggagawa nito. Bagay na lalong inalmahan ng mga empleyado ng Boeing. Our membership spoke loud and clear today that they're not happy with Boeing's latest proposal. Their last best and final offer didn't meet the membership's expectations, and we're here to
do our best to get our membership a contract that they can be happy with and gratify. Anila, karapatan nilang makatanggap ng kontrata na nakaayon sa level ng kanilang skills at dedikasyon sa pagpapanatili ng depensa para sa kanilang bansa. Naging matagumpay ang unang material transport flight ng tinaguriang pinakaunang electric vertical takeoff and landing o eVTOL aircraft ng China. Ayon sa China National Offshore Oil Corporation, natapos ng naturang aircraft ang kanyang serbisyo sa landing site nito sa Shenzhen, Guangdong Province. Kabilang sa dinala ng eVTOL aircraft ay mga prutas, mga mahahalagang gamot at iba't ibang supplies. Git ng China, mas napabilis nito ang gawain ng mga ship transport mula kasi sa karaniwang 10 oras na one-way trip gamit ang barko ay magiging 58 minutes na lamang ito sa tulong ng eVTOL aircraft. Sa kabila nito, patuloy ang test flights sa naturang aircraft para sa mga posibleng scenarios sa mga long-distance sea-land emergency tulad ng pagre-responde sa mga fishing vessel disturbances sa mga karagatan. Nagpasya naman ang isang jury sa Florida na pagbayarin ang Tesla ng $243 million sa mga biktima ng isang aksidente na nangyari noong taong 2019. Sangkot sa nasabing insidente ang isang autopilot ng sasakyan ng Tesla na nakabangga sa nakaparadang Chevrolet Tahoe na sinakyan ni Naibel Benavides, Leon at Dylan Angulo. May pananagutan din nila si George McGee, ang driver ng Tesla, subalit hindi siya isang defendant o nasasaktal. Kaya hindi nila kailangan magbayad si McGee ng kanyang bahagi sa danyos kina Leon at Angulo. Sinabi naman ng prosekusyon, dinisenyo ng Tesla ang autopilot ito para lamang sa mga highway na may kontroladong access. Ngunit sinadyaan niya ng Tesla na piling walang makahadlang sa mga driver na gagamitin ang autopilot system ng kotse sa ibang lugar. Binanggit din nila ni Tesla CEO Elon Musk na mas mahusay ang autopilot ng kanilang mga sasakyan kaysa sa mga tao. Tiniyak naman ng Teslang iaapela nito ang desisyon ng jury. Nagwaging muli ang papaya drivers ng McLaren Formula 1 racing team kasabay ng kapanapanabig na defensive victory ni George Russell ng Mercedes para sa round 14 ng Formula 1 Grand Prix. Si Kyle Lara para sa karera. Yes. Mega job, mate. Mega job. Lovely. Good racing. Good strategy. Good call. Well fought. Thank you, guys. What a response from Lando Norris. The gap in the World Championship will be 9 points between the papaya pair for the 200th time in Formula 1. McLaren win. Lando Norris wins the Hungarian Grand Prix. Sa loob ng mahigit 1 oras na karera sa Budapest, tila naging teatro ng matinding labanan ng estratehiya ang makitid at teknikal na Hungaroring circuit. Pinatunayan ng McLaren na sila ang dominanting koponan mula sa one-stop strategy ng kanilang dalawang driver. Mula sa panimula ni Oscar Piastri sa pole position, nanguna siya sa unang bahagi ng karera, kalmado, kumpiyansa at kontrolado. Ngunit hindi naman nagpahuli ang kanyang kapares na si Lando Norris mula sa kanilang plinanong one-stop strategy, diskarte at tibay sa hamon ng karera. Sa tulong ng mas maagang undercut at mas mahusay na tire management, naunahan ni Lando ang kanyang papaya teammate. Okay, another 1-2. So, well done to the team. Well done, Lando. It's a nail biter at the end, I'm sure. But no, a really good weekend. A good turnaround as well from qualifying. Obviously, a bit of a surprise for us all yesterday, but back to, I would say, normality today, which is a pretty cool thing to say when you finish 20 seconds ahead of the next car. But no, a really good day and yeah, a really good team effort and great pace. So thanks for all the support and enjoy your break. Thank you. Yeah,
our 200th, McLaren's 200th win, an incredible milestone, one that we're both part of, and is full of plenty other cool names and incredible drivers. So an honor to join that list and help McLaren achieve that. Another one too, so another great achievement. A big thanks to everyone in McLaren for giving us a car that we have every weekend. That makes it definitely a lot easier for us than for others. But still, yeah, tough. We won on pole yesterday. There's still always little things we want to do better and improve on. But at the same time, it's time that we have a break. And we all disconnect a little bit and we come back for what's probably going to be a very long, tough second half of the season. So we'll see you in Zandvoort, everyone. Thank you very much for the help and the support. And we'll see you soon. See you soon. Thank you. Para sa McLaren, muli nila nakamit ang inaasam na double podium finish sa P1 at P2 ng karera na lalong nagpalamang sa kanilang Constructors' Championship. Ramdam na ramdam rin ng mga tagahanga ang tensyon ng dalawang kampyon na sumiklab ng kompetisyon sa loob ng team. Samantala, nadepensahan naman ni George Russell ang kanyang P3 win matapos ng matinding laban sa Ferrari driver na si Charles Leclerc. Nakamit rin ni George ang parangal na DHL Third Fastest Lap Award na may final time ng 1:19.409 on hard tires. Sa pagtatapos ng karera, nagbunga ang matinding duel ng dalawang kampyon sa kanilang makapigil hiningang pag-uunahan. Muntik man silang magkabungguan, naiwasan ang isa't isa at nakaangat ang Mercedes upang masiguro ang kanyang P3. Sa Hungarian Grand Prix, makasaysayan ang bawat segundo at ang race weekend na ito ay nagpamalas na si Lando Norris ay hindi lamang susunod the rising star, si Piastri ay hindi aatras sa laban, at si Russell ay hindi mawawala sa usapan. Kyle Lara, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Lando Norris wins the... Tinalo naman ang lakas ni Superman ang Fantastic Four sa usapang box office. Matagumpay ang naging showing ng Fantastic Four First Steps ng Marvel Studios na kumita ng higit $150 million sa unang linggo pa lamang. Inasahan ng fans na matatalo rito ang reboot ng Superman sa direksyon ni James Gunn. Subalit, umabot ito sa $166 million sa opening week. Aabot na sa ngayon sa $369 million ang worldwide gross ng Fantastic Four First Steps, habang pumalo sa $551 million naman ang Superman. Inaasahan naman ng mga analysts na bababa pa sa 50 up to 60% ang kita ng Fantastic Four. Sa ibang balita, binuksan sa Hong Kong ang isang Hello Panda art exhibition bilang pagdiriwang sa ika-28 anibersaryo ng pagbalik ng Hong Kong sa People's Republic of China. Bahagi na exhibit ang pagpapakita sa mga makukulay na ink wash paintings at iba't ibang sining na hango sa naging kasaysayan ng Hong Kong. Ilan sa mga painting na itinampok sa event ay ang mother and child's deep bond na sumisimbolo sa hindi napuputol na ugnayan ng Hong Kong sa motherland nito. Bukas ang naturang exhibit mula August 2 hanggang August 8 sa Hong Kong Central Library. Mahigit naman sa 600 mga fur parents kasama ang kanilang mga fur babies ang nagtampisaw sa isang water park sa Barcelona, Spain para labanan ang mainit na summer season. Binuksan sa Barcelona ang La Roca del Valles Water Park para magpalamig ang mga aso mula sa nakahihilong heatwave na tumama ngayon sa bansa. Sa resort, pwedeng lumangoy ang mga fur babies gamit ang paddleboard sa mga pool at mag-enjoy pa sa mga hinandang dog ice cream para sa kanila. Ayon sa ulat ng Met Office, nasa pagitan ng 40 up to 42 degrees Celsius ngayon ang temperatura sa iba't ibang bahagi ng Espanya. Grabe naman, Ricky? Isipin mo, Oo. Grabe, ang init ngayon sa Spain. Tsaka last week lang nag-uusap tayo kung gaanong kaulan at bumabaha at hindi makapagpatuyo ng damit, di ba? Oo.
Samantala sa ibang bahagi ng mundo, ito naman sila talagang init na init Init. sila. Tapos ngayon pati tayo, ilang araw nang medyo mainit naman ngayon. Oo, talagang may, di ba sabi nga nila daw, conspiracy daw ang climate change, pero kung walang climate change. Ako tingin ko, sama-samang kapabayaan nating mga tao yan. Kaya Oo, naku, napakainit. At, nako, Nina, may pahabol tayong balita. Oo nga, eto. Nilagyan ng radioactive materials ang sungay ng mga rhino sa Waterberg Biosphere, South Africa upang maari silang matrace at maiwasang mabiktima ng mga poachers o mga mangangaso. Tinatawag itong Rhizoto Project na pinangunahan ng University of Witwatersrand at suportado ng International Atomic Energy Agency o IAEA. Ginagamitan ng drill upang malagyan ng radioactive material ang loob ng sungay ng rhinos na nasedate at nasuri kung ito ay malusog. Siniguro ng Ghent University na ligtas at hindi makasasama sa kalusugan ng mga hayop ang nasabing radioactive substance. Obviously, all these rhinos are here because they were orphaned because their mothers were shot. They were poached because of the value of the rhino horn. Now, with the Rhizoto project, you can't take that horn anywhere. It is radioactive. You can't take it through any airport, any harbor, any customs office. Sirens go off. It is wonderful. I'm telling you, this could be the holy grail to save the species. Ang nasabing project ay pinag-aaralan na rin gamitin sa iba pang endangered species katulad ng mga elepante at pangolins na palaging binibiktima ng mga poachers. Napaka-importante balita yung hinabol natin, Nina. No? Oo, totoo yan. Kasi talaga namang nakita mo ang mga hayop. Parang tao rin meron ding mga panganib na kinakaharap ang mga hayop. Oo, di ba? Pero ikaw ba, papayag ka, halimbawa, di ba may mga pelikula dati, para daw matrace ka, may lalagay sa'yo na chip. Di ba yung mga robotic na mga pelikula, mga futuristic? May mga bagay na ayaw mong i-reveal sa lahat kung bakit mo ginagawa, di ba? Mga bagay na hindi na nila kailangang malaman. Mga personal na bagay. Siguro kung rhino ako, baka pwede. Baka kung, di ba? Pero hindi po ako rhino. Ako po ay mascot. Balik na naman tayo sa Friday natin. Ayan. Anyway, so, siguro paalala lang yung ating mga huling mga binalita. Again, let's have the heart to take care of the animals around us, diba? Lalo na yung mga stray animals. Hindi, tsaka babalikan ko yung sinabi mo na yung climate change, sinasabi nila na conspiracy. Yan, sabi ko nga, pinagsama-samang kababayaan natin yan eh. Isipin mo yung maliit na bagay na magtapong ka ng maliit na basura. Imbis na iuwi mo sa bahay mo, kung wala kang makitang basurahan, doon mo itapon ng tama, diba? Kung milyon-milyong tao ang gumagawa ng parehong maliit na bagay na yun, isipin mo yung tambak noon, diba? Kaya nga sabi, diba, every small thing counts talaga in the bigger picture. Mismo. Ayan. So, halimbawa na lang, di ba, yung pagtitipid natin sa tubig. Ngayon, sagana tayo sa tubig dahil nga panahon ng mga habagat at tag-ulan. Pero paano pagdating ulit ng El Nino, di ba? Imagine mo kung halimbawa, bawat isang bahay, bawat isang tao sa bawat bahay ay magtitipid ng isang patak ng tubig. Gaano kadami. Di ba? Malaki, it really goes a long way. Ayun. Ayan. So, ayun po. Magkita-kita po ulit tayo bukas. Subalit sa ngayon po, magpapaalam muna kami ni Nina. At subalit tandaan ha, mula Lunes hanggang Biyernes, narito kami para maghatid ang balita sa mga dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito po ang mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point.